September 26. So the day after nung typhoon level 5, Carbing yata yung name. Hindi ako nanonood ng news pero nakikita ko sa Facebook, so I presume Carbing yung name. And so far I would say na malakas nga yung effect niya. Yung vlog na yun ay para makita natin effect niya. May tsura yung mga lines, tingnan nyo, pantay yung mga lines ng kuryente. Hindi, may nakita pa ako sa Facebook na medyo mayatang rescuers namatay. Yung iba naman mga reporters, kahit na malakas sila yun, ang daming halaman na mga dahon na halaman. Try natin dito sa tsura. Most likely nilinis na mga tao yung mga napaligid. Patay paint, walang pasok kanina, walang umaga. Sobrang lakas ng hangin na sa likod gabi, parang sinisipol yung mga kawad ng kuryente. So far sa area namin hindi naman nagkaroon ng brownout, so I think prepared yung yung sa kuryente about this. Pero I think mas nakakatakot yung dati na bagyo na pure wind lang pero wala masyadong ulan. Yung kagabi puro ulan kaya kahit na wala talagang butas yung bubog namin, pinasukan pa rin namin ng tubig dahil sa direksyon ng hangin. Okay naman dito sa area na to, walang mga nabola